Kumusta mga kabsat? Narito na naman po ako para ibahagi sa inyo ang munting kaalaman mula sa aking pagsasaliksik tungkol sa malunggay o moringa na itinuturing na super gulay. Narito ang mga benepisyo ng malunggay na dapat nating malaman. Ang dahon ng malunggay ay punong-puno ng calcium at iron. Ang calcium ay nagpapatigas ng ating mga buto at mabisang panlaban sa osteoporosis. Mainam din po ito para sa mga anemic o kulang sa dugo. Kung ikaw ay anemic o kulang sa dugo, sagana po ang malunggay sa iron na nagpapadami ng ating dugo. Ang malunggay ay mataas din sa protina, potassium, vitamin A at vitamin C. Ang mga bitaminang ito ay tinatawag na antioxidants. Ito ang lumalaban sa stress at nagpapabagal sa pagtanda ng ating katawan. Ang malunggay ay pampalakas din ng katawan. Kumain ng isang tasang dahon ng malunggay araw-araw para mapunuan ang bitamin ng kailangan ng ating katawan. Ang malunggay ay nagpapadami ng gatas ng ina. Kapag kulang ang gatas ng inang nagpapa-breastfeed, mainam po na kumain ng isang tasang dahon ng malunggay araw-araw. Pwede din pakuluan ng dahon at gawing tsaa at inumin. Ang malunggay ay gamot din para sa constipation o pagtitibi. Kapag ikaw ay tinitibi, kumain lang ng 1 hanggang 2 tasang dahon ng malunggay sa gabi. Ito ay makakatulong sa pagnormal ng pagdudumi. Makakatulong din ito sa kondisyon ng hika. Alam niyo ba mga kabsat, ang malunggay ay maaari ring makatulong sa kondisyon ng hika. Uminom lamang ng gatas na hinaluan ng katas ng malunggay. Mainam din itong panlaban sa rayuma at iba pang pananakit ng kalamnan. Nakakapagpababa din po ito ng kolesterol na siyang pangunahing rason sa pagkakaroon ng atake sa puso. Ito po ay maaari ring pantapal sa mga sugat. Kung ikaw ay may sugat, pwedeng ilagay o itapal ang dinurog o dinikdik na dahon ng malunggay sa iyong sugat. Ang malunggay ay mabisa ding nakakagamot sa sakit ng ulo at migraine. Napatunayan na rin ang malaking tulong ng malunggay sa pagpapanormal ng blood sugar, kung kaya't nakakatulong ito sa diabetes. Ito po ay nakakatulong din sa anumang digestive problem tulad ng hyperacidity at ulcer. Habang lumalaki, mabilis at aktibo ang metabolism ng mga bata. Pero kapag nagkasakit, nawawalan ng gana at humihina ang metabolism. Kung kaya't nakakatulong ang pagkain ng malunggay dahil sa taglay nitong sustansya. Mabisa itong pampagana at pantunaw dahil na rin sa taglay nitong fiber. Kaya't makakatulong sa pagbigat ng timbang at paglaki o pagtangkad. Mayaman ito sa fiber at amino acid, kaya't napapatibay ang cell development ng isang bata. Nilalabanan din nito ang intestinal worms sa mga bata at lagnat. Ang dahon ng malunggay ay meron ding detoxifying potential. Kaya nakakatulong ito sa ating atay at kidney. Lalo na kung mahilig tayong kumain ng mga pagkaing maaalat at mga junk food.
tumutulong ang malunggay na ma-detoxify ang ating katawan. Mabisa rin itong panlaban sa infeksyon. Kilala rin ang dahong ito sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Mabisang panlaban o panggamot sa ubo, sipon, at iba pang minor na infeksyon sa sistema. Pati na rin ang pagpapahupa ng sakit at maga ng mga joints at tendons. Mga kabsat, marami pang galing na itinatago ang malunggay. Kaya kung meron po tayong bakuran na pwedeng pagtaniman ng malunggay, ay magtanim na tayo ng malunggay sa ating bakuran. Hanggang dito na lang mga kabsat. Sana'y may natutunan kayo sa videong ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga kabsat. Diyos ti agalwad.